ka lang sir dumating dito sa sa Pinas? 3 days. Pero sir, yung kulay mo di siya nagbago. Alang dami oh. Ala, ay. Oh, look. Dampot-dampot pa lang dyan oh. Hindi ba nila pa din? Pag nagganon, pabigat kayo sa kabila naman. Pag ano. Hi guys! Good morning po! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, welcome back ulit sa akin. Meron po kaming mga bagong mukha. Ayan, mga galing silang abroad. From New York, Cubao! Sa'yo. Ano po, mga galing po sila, dumayo lang po para makikapa din daw sila. Then si Nesadel from Cavite. Sample. si Biblen from Qatar. Yes! Mga solid supporters sila guys ng DFL. Kaya super thank you po at nakarating po sila dito sa aming baryo. Maganda dito guys. Punta kayo soon. Pumunta ulit kami guys ng Manggaring. Bali, in-invite po ulit kami ni Kusanerong Mangyan. Makikakakapa naman po kami doon. Let's go guys! Suman niyo po ulit kami. Let's go! One hour later. Yes! Nakarating na naman ang mga chararat. Yan guys, dito na tayo sa bahay ni Allen. Kamangyan Allen. Chef Allen. Hey! Napakasinungaling. Sabi niya malapit lang. Malayo pala. I think I'm going back to New York. Okay, you can go home na. Kamusta ang ating mga bisita? Hi! Kahit malayo, okay lang. Nice one. Hindi ba kayo na-haggard sa biyahe? Si pala guys, si kakape sa Tromalin wala. Hindi siya nakarating kasi busy daw sila. Nasa bundok pa sa Ate Romalyn. Always sa bundok. Nandito kami sa rest house ni Kuya Allen, ni Chef Allen. At ako ay naiihi na. Me too. Pero pala ako muna to si Chen. Ay pa-suman si Chef Allen, no? Hello po, good morning mga DFL. Dito na naman kami. Ate, abuksan mo. Kain tayo. May biko rin tayo. daw to? Sumang kuripot. Bakit? Kasi lang, asin lang yan. Sumang kuripot. Asin? Asukal. Asukal kasi. Hindi, asin daw. Hindi ba yung sinring to? Asin lang. Wala siyang asukal. Pwede mo siya isang sa asukal. Ibon? Kaya siya tinawag na sumang kuripot. Hey Joe! Suman. You eat suman? This one. Ano yan? You like this? Yeah. Bading. Naging bading niya. Iba na yung accent mo. Parang nasa tipan ako ni Dominic eh. Ibos. Sa amin. Ano sa inyo, te? Ibos? Sa Bisaya, yun. Sa inyo. Sa Ilonggo. Ano pong tawag? Sa Ilonggo. Ilonggo. Anong tawag sa inyo, Jargo? To call this cold-blooded rice. Because she's so cold. Look. Lamig Parang ice candy Wala ko kasi pulada mo.
Mukha lang po siyang taga dito pero taga New York po. Yes. Nakadalawang araw pa lang po. New York, Cubao, guys. Sorry. New York and New York City. O kaya from Valenzuela. Yung pala Valenzuela. Ang saya. I'm originally came from Caloocan. Yeah. Kailan ka lang sir dumating dito sa sa Pinas? 3 days. Pero sir, yung kulay mo hindi siya nagbago. Yeah. Parang magkakulay lang tayo sir. No, I have a picture. Ano ba to imported natin? Pasok Cavite. Masarap, masarap. O pasok ka ta. Qatar. O go. Magpapatalo ba si Miss Qatar? Salita ka ng pang ano Qatar. Ayaw, inshallah. Inshallah. Yalakil. Naintindihan mo yan? Kaya lang ganyan yung yung magsalita tapos pinugutan siya ang ulo. Gano'n na kayo na maalam. A few moments later. Yan, paalis na. Lalarga na Kami naman. guys. Yan. Isang batalyon. Go na naman tayo. Magngangapa ng mga Masayang kapaan to. This is it. May experience This is yan. time to get dark. Kaya kakabsat Romal, hindi ka nakasama. Saan ka ngayon? Hirap na hirap mag-English yung taga Time to New get York dark, na. yes. You know? Because we are not speaking English in our country. We speak Italiano. Yeah. Anyong. Lagyan yung Italiano na. Half Ita, half Ilocano. Hi, sasakay na kami sa bangka. First time mo sumakay ng bangka, Beb? Hindi. Hindi rin. Nagpapanggap lang naman kasi ang mga yun eh. Ako Ayan. first time. Ito yung mga guest natin today. Galing na, taga-dagat naman ako eh. From Cavite, Qatar, and New York. Wow. Yan, sige, mapapasabak kayo ngayon magkapa-kapa. Okay, gusto ko magkapa-kapa ng ano yun? Bagungon daw. Bagungon. Ako kasi kinakapa ako. Yan, excited na sila guys Yes, excited na ako magkapa. Ikaw Ness? First time mo sumakay ng bangka? Hindi Kasi naman. nasa dagat kami eh. Kaya okay lang. Medyo sanay na din. Sanay na ako. Si Jason wala No eh. comment. Kasi sa New York talagang office ka lang talaga, no? Yeah. Oh yeah. Tawag dito, puro ka lang sementado. Yan. Yeah. Ayun. Sana all nasa US. Nakatakot nga eh, para may crocodile. Wala yan. Na-miss niyo ako guys. Pasensya na, dito na naman yung maingay. Pwede naman maingay. Si Kuya, maingay din si Kuya. Ay, oo, pag nagsasama-sama kami sa Pervi talagang dominate. Oh my God. Ate Apple? Diyos ka, mga tarkot pala itong kasama ko. Ay, saan? Dito? Sa loob. Kasa ka dyan sa yan, yung box. Dito lang siya. Ay, dito ka lang video. Uy, mo, malaki ka pala. Kasi malaki ka Si eh. Kuya naman talaga, binabulgar mo siya eh. Hello! Dito, yan sa labas niya. Dito, dyan. Okay lang kayo? Kinakabahan ba kayo? Kailangan kumapit eh. Huwag kayo malikot Wala kayo. Kumapit. Natawag tayo. Ayun na. Hi guys! Yan, kasama namin guys si Patrick. Ikaw po. At saka si Kuya. Sige. Bakit?
Ayan, ano yung kuya, nag-iigib po sila sa labasan. Hirap pula talaga ng tubig dito kuya, no? Mahirap talaga dito. Hindi po pwede gumawa po ng poso dito? Maalat. Yan guys, bali ano, hirap talaga ang tubig dito sa kanila. Bali, lumalabas pa sila ng ano, para kumuha ng tubig. Hirap din pala, no? Ganda ng pwesto ni Balong dyan na. Nasa gitna ka talaga ng ano Madive ako? Ano? Madive ka? Maliligo ka? Ay! Babaw lang pala eh. Paano rin ito ate? Pala may ano dyan, no, tabla, no? Para hindi kayo, ano, napuputikan. Halika na, Balong, dali! Bilisan mo! Halika! Mangyan ito eh. Dali! Aray! Siya di siya mabigo. Kapatid mo yan? Pamangkin ko. Pamangkin mo. Atang mo yan sa akin, te. Kaya mo ba yun? Ang bigat-bigat. Ipahila kayo eh. Lapit mo na. Gusto nyo magsagwan? Wala tong karga ko na to. Yan, bali 4 lang sila guys. Kaya nandito na tayo. Maglalakad pa lang. Much later. Luwang ng palaisdaan nila dito. Palistahan ko po yan. Yak, Lahat na nakikita nyo, sa may-ari. Hindi sa akin. Anong dami? Kay Chef Allen lahat yan. Isda yung kuya. Anong isda yun? Ano yan yung mga maliit na bangos? Dyan muna sila. Similya. Okay, bago ililipat ulit dun sa Ayun ibang... pala yung bangus. Ano? Yan Yes. yung proseso ng pagbabango. Asinan din po siguro to, no? Asinan din po ito. Ay, fish pan po talaga. Palaisdaan. Kaluwang, oh. Wow, ang gagaling nyo naman magsibalance. Practice siya mag-model. Kung si Venus Ra may pilapil walk, ikaw may imburnal walk. Grabe, ang daming ano dito, palaisdaan, ang luwang. Excited ka na ba, Ate Nessa Del? Excited na ako. Pamulot ulit ng bag ko. Ngayon mo pa lang din ano yun? Hindi. Dati kasi si Papa, bantay sa puno. Kaya, namumulot na din kami. Kami dito lang namin yun na Pangalawa pa lang natin ito na. Yes, andito na tayo. Hala! My God! Ang dami, boy. Okay, baba, atake. Hindi na tayo makaalis din eh. Bilisan nyo. Lang dami, oh. Look. Ay. Oh, look. Dampot pa lang dyan, oh. Hindi pa nila ito binibenta? Hala, tatlong sakot po yun natin. Amin yung isa. Ang dami. Bali guys, ang first activity po namin ay makukuha muna kami ng bagong. At ang next po ay dakumo. Yes. Oh, let's go! Mga girls! Parang di na tayo makakalayo. Dito na lang. Gusto ko nang kumuha. Samantalang nung tayo na mudot-mudot doon, oh. Halos wala akong ganda niya. Kuha dito naman, oh.
Dami pang maliliit. Kaya mo yan, Je. Nagbabo na. Ano natin napapanapon na. Buhay pa kaya lahat yan? Oo. Buhay yan. Mag-akas na lang kayo, guys. Kapon, ubusin daw natin eh. Maghango na lang kayo. Dito muna. Oh, ayan o sa Ate Bebele. Nag-i-enjoy yata. Kaya yan, guys. Isang anuhan lang ng te. Nahirapan. Hindi man lang kayo pinahirapan. Sige po. Medyo na kayo. Mga ganito, pwede na to. Oo, pili na yan. Pang-uwi ngayon eh. Sarap yan gataan, kuya. Pero gagawin lang natin sa kasi natin samahan ang Yun, dami. Sup-sup kami mamaya ng bagong. Yes. Makikipag lips to lips tayo ng bagungon. Kamag-anak pa lang ito sa Pilipit. Gusto ko na magtawid agad. Gusto ko na lumipat eh. Parang makakatatlong kaban tayo ah. Okay lang ganito maliit. Oo, okay lang yan eh. Masarap nga din yung maliit eh. Tara, doon naman tayo. Doon naman Layon tayo. pa, oo, sa gilid. Ba't dalawa naman? Ang dami. Doon tayo papunta. Ano nga? Nakadila talaga. Nesa din po, sila siya po. Oo, bisita po sila ni Defe. Salamat po sa mga. Thank you din sa pagpunta. Kayo po kayo, anong pangalan niyo? Jason. Jason. Ano ako talaga? Kalawakan. Kapatid ni Tekla. Sa Caloocan ka talaga. Ako kalawakan talaga. Piling taga Kaya nyo. walang ano talaga, walang ano doon. Puro sementado. Wala talaga na experience sa mga ganito. Tara doon tayo Sa kabila naman. So, nakikita natin. Doon tayo mag-umpisa. Para yung labo, hindi magpunta ano. Kasi pag dito tayo nag-umpisa, malabo. Bibilin kasi naglabo niya eh. Na-excite sa Ate Bebele. Malinis dito guys kasi fish pond siya. Kaya masarap ang kain namin ito mamaya. Ito oh. Actually guys, itong mga bagungon, pinapa-harvest na talaga nung ano, may-ari nitong fish pond kasi sobrang dami daw. Yan. Look at that. Lao. Parang di nila pinapansin. Hindi ba nila binibenta to sa palengke? Ay, oo, marami na nila. Hindi nangunguha dito. Binibili daw. Parang 100 yata isang timba. 100 isang timba. Kahit, tagpa na sobra-sobra pa to Halos lahat yan oh. Puro ganyan yan oh. Kaya Di ba? nga, marami. Ano ba to? Yung, ano yung pinakawalan din nila dito? Hindi. Nag-ano lang siya. Lumaki lang siya dito. Pinapatay nga nila eh. Kasi kapag mayroong ganyan, yung pagkain ng bangos hindi tutubo. Ibig sabihin, kuya, ano to? May mga bangus na laman to. Wala yan ngayon. Ah, Kaka-harvest lang. Ay, dami na. pero ngayon walang isda dito, kuya. Wala. Wala siya isda. Hindi na muna natin. Pulot rin ako. Salamat tayo sa pinakamataas sila dito. Pinayagan din na makakuha tayo ng ganito. Kasi itong pispan nila talaga to. Itong pispan na to, binabawal talaga yung maanuhan baga ng magkakaroon ng bakas ng tao. Ah, ganun. Bakit, kuya? Kasi pag nilagyan nila ng laman, pinasok yung palisdan nila, hindi nila alam kung pinasok sila o hindi kasi maraming bakas. Oo. Kapag walang bakas, bago nagkaroon ng bakas, ibig sabihin pinasok, ninakaw. Yung matanda doon, kuya, siya yung nagbabantay dito? Hindi, dyan talaga yung pinakamataas ako, bago may pinakamataas pa sila, yung kagado. Guys, oh. Yung last time kasi na kumuha kami ng ganito, ang marami naming nakuha, lukan. Diba? Oo. Doon yata Kunti kayo sa lang. Papaya eh. Pero dyan din siguro kayo nanguha. Kasi lahat ng nanguha sa Papaya, dyan din nanguha sa pinakuna namin. Mapunna tayo, ne. Para baga tayo nagapulot ng basura. Tignan yun sa kabila. Ayan, ping, ang dami. Ay, nakapon, ubusin daw natin eh. Grabe naman yung ito ang dami. Baka ilang kaban yan. Marami-rami rin. Ay, daan ka ba niya? Pero pag naluto naman kasi yan, konti na lang. Marami lang ito. Oh.
Ibenta nga natin to. Pwede mo ibenta yan. Diretso kayo tayo sa palengke. Ibenta natin. Ibenta nyo to doon sa inyo, magandang magabili to. Oo nga. Naku, Kahit nagbenta kuya sa bindan. ay 10, isang ano, Isang baso. isang tabo. Bagungon. Kaya pala naglago pinunta nyo to. Ayan yung taga New York natin. Kaya pala lumabo. Kamusta? Ang labo na, tinapakan mo kasi. Ako ba? Oo. Sorry. Ikaw Ay, sorry. Nag-enjoy yung taga New York natin Oo, ah. magkapa-kapa. Ay, magdampot-dampot. Oh, ah. Owa. Ay, owa. Taga New York ko ba? Sabi nila kuya, pinapakuha daw pala talaga to. Matakaw sana daw pala to. Sa pagkain ng isda. Pero ngayon, walang isda. Ayun o, kita nyo. Kita-kita o, sa dami o. Saan to? Manawa ka na lang no? Ito pa lang. Hindi pa na sa pako, oh. Gabanig talaga eh. Kailangan ito na mayari, yari yung mga bantay dito. Kasi talagang ayaw na may-ari na ano. Dumadami ganyan, to. kasi- Kasi parang nag-aagaw sa pagkain. Sinasabugan na ito ng abono eh. Yun Wala nga daw. bang abuno to ngayon, kuya? Wala. Para mamatay Pero kung kuya. ano to kuya, kung ino-open siguro to sa mga taga dito, gusto lagi no? Hindi rin kaya. May nanguha dito. Meron talaga. Pinapayagan na nila manguha para mahubos lang. Hindi talaga kaya isa ka rin siguro. Saka mabilis din yata po magdami no? Bilis. Siguro pag anak niya malaki na agad. Maliliit pa rin. Parang kalabaw. Pang ulam na agad. Kaya ganyang Naubusin kadami. na daw dati, pang-stock hanggang 3 days. Ito naman kasi dapat pag binabad nyo, wala itong ano, wala itong tubig. Nakalagay lang siya sa timba. Parang papataihin. Nagasuka siya oh. Papataihin din po. Pag nagsuka siya, Kahit wala ng tubig kuya. walang tubig. Tapos pag nagsuka siya, kinabukasan hugasan niyo uli para malinis na malinis talaga siya. Gusto ng Tiligaya, brushin daw to isa-isa eh. Diba nag-brush nila to? Pero ang lasa nito kaya, parang gusto kong Pilipit din. Parang ano, igi. Kamag-anak lang din naman yata ng Magpinsan sila, para sila pinili. Tsaka maganda yan, walang anak-anak kuya. Yung hindi katulad ng igi, may anak-anak. May mga anak. Ayun parang may ano, Oo, yung may putik sa puwet. Hindi. Ano ba? Yung, Maliliit na shell. oo, maliliit na shell. Parang may Yan nakakabo. wala. Parang Maganda. lilinisin pa lang ganun. Kung pera nga lang to, ubos na. Ay, oo. Pero magiging pera yan kapag tinaga na lang kunin. Balik tayo ulit doon. Ay, hindi na kuya, marami na yan. Marami na yan. Sige. Sige na to? Okay na yan kuya. Ito naman tayo sa kanila, sa kabila. Ay, alam ko na. Dala kayo ng iba. Ilan na po sa akin. Ay mga ka-DFL, sobrang dami na nakuha namin, 3 sako na. Hindi namin alam kung paano namin iuwi ito ngayon ang problema. Bahala kayo dyan. Kumuha ng Hindi problema yung ano, yung bagungon, ang problema kung paano namin iuwi ang bagungon. Tapos magkakuha pa tayo ng lukan. Ito na Saan yung po. taga New York natin? Taga New York. May tagtag pa daw siya. Tuunan mo na sila kuya. Talaga naglagay ka pa ng ano ah. Uwi ko to sa Caloocan. Uwi niya daw sa Monday. Mamaya pasakit na. Ay, sorry. Mabigat. Ano? Hindi ako na ano. Ganun na lang. Kaya yan, bububuhin na natin. Bawala na po kayo. Sakit yan. Hindi kaya niya yan. Pwede ka ba dumihan tong damit nyo? Oo. Sus. Ha? Dumihan ko to ha. Oo. O diba, ilang minuto lang. Wala pa isang oras. Naglapat. Samantala yung naglakan tayo. Kapakahirap tayo maghanap ng ano. Kaya nga. Dito lang pala yung marami. Pero hindi naman yata siya, ano, panahon lang din. Na marami siya. Guys, magdadako mo naman tayo. Kawawa naman yung taga New York namin, oh. Pinagbuhat na Ate Greta. Okay lang yan, Peng. May kadaldalan naman eh. Hindi, si Kuya Jason po ay tropa-tropa ni Ate Gretchen. Masaya. Nagbakasyon lang dito. Kasi mabilis maubos yung oras. Hindi ka talagang pag-espesyo ka ang bagal. Depende lang kung yung friends mo, marami kang may kakilala. Sabi niya, Ping, oh. Pagod na. Sabi niya, kumain mo, bawasan natin. Sabi ko nga itapon namin yung iba. Pinaghirapan nating damputin, bawasan mo din. Sabi ko Joke lang. Wala na, dumihan na yung likod mo.
Okay lang. Maputikan pa man yan mamaya. Sabi niya kasi guys, ano, gusto niya daw ma-experience lahat. Sige, go. Mapa-experience natin. Pati pagbuhat. Oo. Ipapa-experience. Bumalik kay Kuya Ulan at kay Alex. Wala si Alex, dapat ganyan din siya. Wala kayo. Wala na eh. Pag gano'n na yung kamay niya eh. Ganun na eh. Piting na piting. Magpakalalaki ka Saan? ngayon. Kamukha mo na si Quarog. Ano? Kaya? Kinakabahan hindi. Bagay na nervous na kayo. Ay, baliwala man. Repeat mo na. Pag nagganon, pabigat kayo sa kabila naman. Pag ano. Ay, malapit na rin. Take this na lang. Hindi. Sama mo doon yan eh, paano doon? Isang lowbat nga dyan, ano, Mr. J. Isang lobat na dyan. Request daw. Ako nagatikin. No bot. Si Mr. J, ang lowbat na ba? Pinakinggan ko lahat ng mga kanta yan. Ganyan nga din talaga. Talagang may paalam sa bigla. Ano, basa na kaya? Basta ang kanilang... Tama kang butas na yan doon? Ay, sa dulo. Kaya pala eh. Ay, pinasok. Ay, malalim yan. Ba't dyan mo sila doon dinaan doon? Makasampa sila dyan. Hala. Wala ka ate bibili. Lagot ka. Jack! Jack! Come over here! Baba na Andiyan mo. si Jack oh. Ayun oh, nasa likuran si Jack. Si Mr. Manda to the rescue. Doon sa dulo, sa may kahoy pagpatong ha. Oh, dali. Te, kapit. Dito. Agoy. Sige. Abot natin. Dumi ng ating ano. Abot mo muna yan, Kuya ano, Jason. Lahat. Tata. Oo. Ito daw. Sige, lahat na yan. Kilala ko Jet. Ngayon ko lang na-experience to. Kasi diba sa TV ko lang nakikita to. Yes. Ito akalain makakapunta ko. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Kamusta Sarap sa feeling guys. nang pinagbuhat? Pero sulit. Sulit. Sulit ang experience. Shout out. Shoutout ko na yung mga ka-workmate ko dyan. Yan. Nauna na ako. Sunod na kayo. Inggit. Sabi mo, inggit Sa mga kayo. NBS. NBS, ha? National Bookstore. Hindi. Newborn silang. MBA shout out ni girls. Shout out. Shoutout na sa NBS. Ayun niya talaga. Nauna na kami. Ha? Kaya dito. Kala niya. Grabe na experience sana. Grabe experience. Worth it. Anong iyong Lupang. ang iyong Experience. ikaw muna ulitin mo ba o last na to? Kahit alin. Ulitin pa. Babalik niya last na to ah. We will be back again soon. Wow. Bukas lang nandito na yan eh. Mag-aaya na naman yan. Kahit kinakabahan. Kinabahan sa may ano, sa barge. Parang nasa taping ng ano, Survivor Philippines. Kasi ikaw lang yung lalaki, no? Kami puro babae. Yun nga eh. Kinakabahan nga ako eh. Baka ma-rape ka. Nakabahan ako guys. Pag uwi mo, ganun ka na. Kaya nga eh. Di na ako kilala ng mga Junakis. Hindi ganun ka no, ganun. Sanibang ka na ni Doms.
Hindi ko papanood din kay Mot Mot. Nanonood pa naman yun. Oo, Ano. mas nauna pa sa'yo si Jason. Kaya dito. Ang saya-saya.